ang second vlog ko. Yung una ko pong vlog, ayan po, nasa tabi po. Kung hindi nyo po napapanood, panoorin nyo na lang po. Please visit my YouTube channel, Kristal Betito. Ito na po, nalulungkot po ako kasi first time vlog ko lang po talaga kahapon. Kaya medyo nabubulol, nahihiya. Pero tuloy-tuloy pa rin po tayo sa pagbablog. Kasi hindi naman po tayo perfect. Sa una pa lang po kasi, try pa lang. Etong second na vlog ko, medyo okay na. Hindi na ako nahihiya sa camera. And eto po, ang gagawin po natin today is tuturuan ko po kayo kung paano gumamit ng pomade. Ang gagamitin po natin shade is dark brown po ulit. Kuha po tayo. Ayan. Dito po tayo magsisimula sa dulo sa may kalahati. Tuyo na po kasi itong pomade ko. Kung may lagpas po or di kaya kung gusto nyong makalin yung iyong kilay, gumamit po tayo na concealer again. Stick concealer po siya. Diba? Ganda. Don't forget to like, subscribe my YouTube channel, and click the notification bell below.